Uh, once again, this is Professor Roger Flores of the Department of Electrical Engineering of Central Mindanao University, your professor of the subject EE 30, the Electrical Engineering Utilities. Okay, so um, today we are going to discuss Chapter Two of our subject, Building Electrical Materials and Equipment so we, we will be talking about materials here that even facilities to, uh, to produce to generate power or electrical energy and the materials the devices that uh, will transmit and for utilization of the uh, power uh, power systems or the energy that we are, we are going to produce here Okay class, uh, this time uh, let us continue our discussion with this 2.2 Building Electrical Service Equipment. Okay, so Building Electrical Service Equipment. Pukos na tayo dito sa ating uh, uh, load side. no? Dito na po tayo sa load side. Okay, so we have this. Mayroon tayong tinatawag dito na service entrance. Ano po ba yung service entrance actually from the word itself entrance service so electrical service or energy service entrance diyan passage where wires are connected to the load side of the of the meter enters the house or a building so ito po yung uh, service entrance ito po yung passage way uh, yon pong uh, conductor from this uh, distribution utility papasok yan sa bahay pero bago 'yan papasok sa bahay or sa building ay eh, dadaan 'yan sa metrohan okay so mayroon tayong tinatawag na energy meter or yung uh, kilowatt hour meter okay para malaman ng uh, distribution utility kung uh, gaano kalaki yung konsumo natin commonly used to supply power to your home carrying power from the transmitter or transformer through a metering devices to the building service disconnects Okay so com comprises three cables, two hot and one neutral. Okay so dito po sa Pilipinas dalawa pag yung makikita natin dito dalawa lang po yun eh. So pero uh, mayroon tayong isang uh, grounding cable pero doon lang sa poste yan i-ground. Pagdating natin sa bahay mga uh, they required us to establish a grounding system kaya nga kaya before we will be uh, energized or yung bahay natin or your installation natin i-energize kailangan natin ng eh uh, tinatawag na ground rod okay so hindi natin yung grounding natin is hindi natin pinadaan o ginamitan ng uh, neutral kaya sabi pa nga dito uh, too hot or uh, yung ito hot na sinabi sinabi dito ito po yung line to line na uh, voltage or line to line distribution at saka isang uh, neutral, ito po yung ginagamit natin na neutral or uh, grounding system. Okay, so ano po yung uh, service entrance? It will run from utility lines to the point of attachment at the weatherhead. Ito po yung weatherhead natin. Uh, commonly, Lehman's term for this is uh, entrance cap. Kasi parang cap ito eh. So, parang kalo yan eh. So, cup o. Oh. Water head or entrance cup. Ito po. Ito po yung uh, conductor or wires na galing sa posti. Okay. So, we have this uh, uh, this mast. Ito po tinatawag natin mast or just simply uh, uh, uh tube, no? Or uh, pipe. Okay. So, ito. Mayroon po tayo dito. So, then down an entrance cable or conduit. To the meter socket, ito po, yung meter base natin. The utility company's equipment ends at the point of attachment to the house. So, uh, ibig sabihin, dito, so, ito po, ang uh, meter base dito, yung uh, property ng uh, distribution utility is hanggang metrohan lang po yon. Pag labas dito sa metrohan, iyon, sa iyo na yan. Okay? All the responsibility... All the uh, property after this uh, metrohan is already us as the inducer uh, or the konsumante. So hanggang dito lang po sa metrohan yung uh, ibig sabihin, pag mayroon tayong problema diyan sa loob ay eh, huwag nating isisi doon sa sa electric cooperative, isisi natin atin atin na 'yung problema na 'yan. Okay? So, wala na, tayong, wala na silang control dito sa loob. Okay. So, uh, ito po yung uh, tinatawag natin na service entrance. Mayroon tayong uh, service drop wire dito sa Pilipinas. Dalawa lang ito. Dito sa Bukidnon ay sa Pibico at saka sa Busico. Uh, ang isa dito is a ground wire. Ang isa dito, hot. Isa lang po yung hot dito. So, depende ito sa uh, distribution utility. Pero, of course, sa uh, Uh, permitted naman yan, legal yan eh. So, meron tayong entrance cap dito, tinatawag natin na weatherhead So, entrance cap dito, papasok ito sa conduit or uh, tubo, tsaka up to this uh, meter base or meron tayong metruhan dito. So, paglabas niyan, pasok na yan sa loob ng building or house. Okay, so, we have, meron tayong tinatawag na overhead service entrance. Okay, so, kita mo yan, no? karamihan dito sa atin, overhead yung service entrance. So extends from a pole mounted distribution transformer. Ito po hindi na pinakita dito mag uh, mayroon pa tayong transformer. Ibig sabihin itong mga conductors dito sa baba, ito po yung secondary na dumaan na po ito sa uh, distribution transformer. Itong sa taas dito pag makita mo yung poste, uh, mayroon tayong primary lines ito. It, dito dadaan yung mga 13,800 volts. Dito sa baba ito na po yung 220, 230. Okay, so, this, uh, secondary na yan, ha. Ah. The, uh, the penetration is sealed with a proof both uh, both to keep the leaking, of course. Connection at uh, the waterhead is extended at least 2 to 3 feet above the roof line and at least 10 feet above the ground. Okay, so, ibig sabihin, pag, uh, pag makita nyo to, pag ito po yung uh, bubong natin, dapat extended 'yan up to 2 to, to fit. Pero problema ng mga uh, electrician natin dito, ilagay nila tong service entrance dito sa sa baba pangay dito sa ilalim ng uh, bubong natin, no. Oh. So dito pa sa ilalim. But anyway, uh, that is in a way safe. Why? Because uh, we are using a uh, uh, line to ground, yung line to ground distribution natin. Yung ground natin, yung uh, walang uh, uh, insulation, no? Yung yung hotline natin, yung may insulation. yun lang po. So, safety yan, kahit ilagay natin dito sa baba. Okay, service meter, ito po. Tsaka, brick care panel. So, ibig sabihin, kung saan yung service entrance natin? Doon sa loob, sa bahay natin. The other side, ito po. Dito po natin ilagay yung uh, panel board natin. So, we have this uh, uh, breaker panel, okay? So, ito, yun po. Okay, so mayroon din po tayong tinatawag na underground service entrance conductor, okay? So, ito po yung uh, direct boreal cables and usually has three conductors, two hot wires and one neutral. So, the po yun, no? So, ito pong uh, underground, uh, so from the... transformer or the pole transformer, okay, so, do natin dyan sa ground, ilagay yung mga kailangan natin ng mga tubing, mga tubes natin, yung mga conduit natin, kailangan na uh, rigid yan, para hindi yan masira, kasi dadaan yung sa ilalim ng lupa. So, yung mga conductors natin, all of these conductors are insulated, no? Uh, tsaka, lalabas yan, doon na sa metruhan natin. So sa mitrohan. okay? So the feeder wire is uh, yun ang uh, tinatawag natin na feeder wire. Ha? Feeder wire attached to the transformer and is fed from a PVC conduit sleeve. So it is either PVC, polyvinyl chloride uh, conduit sleeve, yung kita natin na uh, orange ang color. So means uh yun orange ang ginagamit natin kasi pag uh, blue, tubig yan eh. Okay? Blue or uh white, yung pure water, yung iniinom. Okay. So, huwag natin gagamitin yung blue kasi sa tubig yan. Yung uh, orange yung gagamitin natin na PVC conduit. Okay. Attached to the utility company's uh, power pool. Tsaka, it should be trench, at least 4 feet underground. So, to avoid damage. Okay. Take note that uh, yung underground system natin, yung PVC or yung rigid steel na conduit natin, idadaan natin sila alam, it will be, it should be buried, mga more or less mga 4 feet para wala talagang damage along the way. Okay, so baka mayroong uh, dadaan na mabibigat na equipment, baka mabali pa yung uh, PVC conduit natin or yung uh, Okay, so we have this service equipment, uh, service entrance equipment. This receives service entrance conductors yon po, yung, uh, with their head okay so the service equipment is uh, equipment includes measuring power through an electric meter a method of cutting off power so yung uh, protection the uh, main uh, disconnecting means no? over current protection devices like uh, breakers fuses and that protect the service entrance conductors Okay, so mayroon tayong mga protection na ganyan doon sa linya natin sa service entrance. Okay, so ano po ba itong electric meter? Uh, Unang-una ito po yung uh, an instrument that is used by the utility company to measure and record electrical energy consumed. Kailangan kailangan ito, kailangan na uh, functional ito. Kasi oh, wala, wala nang ginansya yung ano, ano yung uh, kooperatiba natin kasi ninakaw na natin yung kuryente. Huwag kayong magnakaw ng kuryente ha. Ah. That is punishable by law. Okay? So, siguro, gaano baka, sa so, mga 12 years yata yun eh. You will be in prison up to 12 years. Parang ganoon eh. Hindi ko na maalala yung uh, penalty. Okay? Tsaka malaki pa yung uh, penalty yung ibabayad nyo, babayaran mo pa yung gaano kalaki yung nakonsumo nyo average so wag kayong magnakaw ng kurente yun bang uh, law you will be against uh, you will be uh, violating that uh, law as the current flows the disk rotates and pointers of on dials revolve the records uh, to record the amount of power used in kilowatt hours or the energy that hindi uh, in the ordinary power yan so tinatawag natin na energy kilowatt hour no or kwh Okay, so, uh, kailangan natin ng electric meter. So, nung una, disk yun ang ginagamit, no? Rotating disk. Kaya nga makita nyo, parang mayroong uh, uh, disk doon sa loob na tumatakbo. Kasi uh, yung kuryente yun ang nagpatakbo doon sa, sa loob. Okay, so, the principle of rotating this disk is just simply uh, another uh, electromagnetism. Okay, mayroong electromagnet yan. Okay and it is uh, it it should be uh, uh, ano bang ibig sabihin doon? it should be uh, tinitest nila yon eh tinitest nila yon na kailangan accurate yung uh, rotation per uh, usage of this uh, energy okay so i think uh 1000 uh, 1000 yata to yon naka na, rotation pero uh, one kilowatt yata hindi ko na maalala no? anyway that is the purpose of having this electric meter Okay. feed through meter used in building service rotated up to 400 amperes no this meter is a small electric motor uh, is for a small electric motor okay so this is for a small electric motor with speed that is proportional to the power consumed okay so That is feed through electric meter. Mayroon tayong tinatawag na CT, yung current transformer. So, mayroon tayong voltage transformer, mayroon din tayong power uh, current transformer. Yung voltage transformer, karamihan tawag natin yan is sa potential transformer or PT. So, yung tinatawag natin na CT or current transformer. So, pa, saan ba ito gagamitin? Gagamitin natin po ito sa ano eh? Sa, sa metering, no? Kasi po uh, lalo na't malaki yung konsumo natin. Uh we don't have uh, any ammeter. ammeter yung mag-measure ng kuryente, yung current. We don't have ammeter that will measure thousands of uh, current, no? Thousands of current. Yung mga metrohan natin is uh 100-100 uh, lang po yon eh. So ibig sabihin na uh, if we have uh, 400 and above, no? so 400 and above um, amperes yung mga uh, konsumo natin yung dadaan na kuryente so it will not measure it, it cannot be measured by an ordinary ammeter so kaya nga uh, ang gagawin natin we have to step down the uh, current and that uh, current na lumiit na yun ang dadaan doon sa uh, ammeter natin para ma-measure natin yan anyway this transformer will be having uh, Uh, transformation ratio. Kung ano po yung ratio na yan, i-multiply lang natin yung na-reading na natin, makikita na natin yung actual na current. So, yun nga po. Current transformer is used to measure this uh, amperage or the current. Okay? So, it's ungrounded uh, hot conductor. So, yung line-to-line uh, line-to-line line -line conductor na dadaanan ng kuryente natin, doon po natin i-connect yung ah uh, yung uh, current transformer that will help to measure the uh, the current no so hindi po yung transformer na mag-measure ng ano ah, noong uh, current it is the ammeter but because of this current transformer na magta uh, mag-reduce ng kuryente natin ito po yung uh, tutulong Okay, so housed in an enclosure called a city cabinet or current transformer cabinet, that is part of the service entrance equipment. So ibig sabihin ito pong current transformer is property of ng ano, ng uh, local utility. Okay, so we have also the service disconnect. Okay, it is necessary to protect our line. Okay, a required part of the service entrance equipment allows electrical service from the utility company to be switched off so that power is disconnected to the building installation. It is a set of fuses or circuit breaker that protects the service entrance conductors. Okay, so that service entrance conductors. Okay, so minsan nga pag makita mo dyan sa may poste, no? kung uh, titingin kayo dyan sa mga poste, ma may meron tayong makita na parang rad, no? So parang rad na tinatawag natin na yan na uh, uh, knife switch or knife, uh, knife fuse, no? Knife, parang kutsilyo yan eh. Okay. So we have that equivalent uh, current rating. So ibig sabihin pag uh, may, mayroon tayong problema sa linya, okay, or don sa load, okay? So pag lumalaki na yung current ka, kasi baka nag short circuit na doon sa load side, yung uh, knife switch natin mayroon yung current rating pag aabot siya or lalampas doon sa uh, rating ng uh, fuse natin, yung uh, knife knife uh, switch or knife Views, then this will be just disconnected mahulog lang yan no mahulog din sa yung sa holder niya so yun nga yun ang uh, pinaka disconnecting means or disconnect means na doon uh, kaya nga mayroon tayong ma minsan magbo-brown out oh but na brown out ito po mapuputol yan kasi uh, mayroon siguro mangyayaring short circuit doon sa linya or doon sa load side. So it will protect the uh, transmission side, okay? So 'yun nga po ang purpose ng uh, service disconnect. Okay, so pasok na tayo don sa loob ng uh, ng uh, building natin, yung sa planta na don do, sa utility uh, sa utilization natin, yung sa load side na tayo. Meron tayong tinatawag na uh, switchboard, no? A large cabinet or assembly of metal cabinets with uh, Electrical switches and devices uh, connects, disconnect electric circuit. Uh, either manual or automatic. It is a cabinet where all the connections, protections, breakers, switches, and other protective devices. dito po yon sa, sa loob ng uh, natin, switchboard. Or it is a cabinet where all the connections. Or the switch uh, or other uh, disconnecting means, the magdisconnect ng uh, mga mga brand circuits natin. dito po ito ilalagay. Okay. So the operation inside is either manual or uh, automatic. Okay. Generally, this will distribute power to transformers, panel, uh, panel boards, control equipments, and, uh, and timely. Uh, ultimately to individual systems load. Contains overcurrent protection devices, either fuse or circuit breaker, an instrument designed to neutralize, divide a large amount of electrical energy into suitable levels for the other electrical equipment. So, ito po, doon sa cabinet natin yan, sa panel uh, sa, yun sa, natin na switchboard or sa panel board natin, and gagawin lahat to distribute our uh, energy uh, inside this, uh load side, no? So, floor mounted, written for current levels of, uh, the, yun, yung mga pirahe na yan. Okay, so, yung, uh, para medyo malinis naman, yung cabinet natin, yung lahat na distribution sa loob ng building natin, yun, underground na yan lahat. It will, uh, uh, underground, or doon sa mga walls, or papunta doon sa may ceiling. Okay, so, yun po. Mayroon din po tayong tinawag na panel board. Okay, ito po yung individual panel. Okay, siguro this is very common this time sa bahay nyo. Okay, so we have this uh, panel. Mayroon tayong mga circuit breakers inside. Kung ilang uh, branch circuit yung load natin, eh, yun din po, lagyan lang natin ng spare. Okay, wall-mounted single unit of one or more metal cabinets including buses, automatic overcurrent protective device, or yun pong uh, a na uh, circuit breakers or fuse okay so i think uh, this is very common to you this is equipped with or without controlling switches or light heat, and power circuits so minsan nga mayroon tayong tinatawag na sensor na pag uh, mayroon tayong uh, uh, okay to switch this one no so, so automatically mag uh, shutdown yun po mga advantage ng mga circuit breakers. It consists of a sheet of metal box, a cabinet and a cover that encloses and protects the interior section containing vertical vases uh, used to distribute power. Kasi po pag tignan natin doon sa loob ng panel board, mayroon itong uh, yung sa bus, yun po yung uh, copper conductor or copper plate na doon po yung common connections. Pag uh, inilagay natin yung uh, certain circuit breaker uh, it will just uh, connect from this uh, common bus no uh, minsan nga dalawa no sa sa local distribution natin dito sa Bukidnon. non uh, dalawa po ito okay so ayan pero yung sa three phase system tatlo po ito so may connect natin yung uh, breaker natin uh, you have to choose kung aling linya doon uh, yung tinatawag natin na phase A, phase B, and phase C, kung saan linya doon makakunik yung breaker natin for that specific uh, load or uh, branch circuit. Okay? So, that uh, cover that encloses and protects the interior section containing vertical buses and distribute power. It may it may be referred to as a power panel or a load center typically in uh, used in a residential application. Okay? So, mayroon po din po tayong tinatawag na transformer. Pinag-usapan na natin yan kanina. Uh, usually, it works at, as a regulator to change the voltage. Okay? Current and the uh, phase of electrical power transmitted and distributed from the primary power source to a specific substation. Kanina, pinag-usapan natin yung CT. Mayroon po tayong PT yung potential transformer. Ito po yung uh, potential transformer ginagamit po natin yan ng sa uh, instrumentation din po. So, we have to step down. Pag ang city, step down natin yung kuryente, yung current. Ito pong potential transformer, step down natin yung voltahe. Parehas-parehas lang, lang po yung purpose uh, para ma-measure lang po yung transform uh, the, uh, transform voltage. Okay? Kasi yung mga voltmeter natin, hindi uh, pwede natin magamit ng thousand-thousand na voltahe So kailangan natin ng PT or uh, power or not power. Ah uh, kailangan natin ng potential transformer. A building transformer is rated in kVA. So commonly we have a uh, 369150 and the rest of this uh or pataas naman po. Pataas po ito. Okay, so we have those uh kVA rating of our transformer. So siguro sa mga pole transformer mas uh, common dyan is yung uh 10, mayroon tayong 15, mayroon tayong 25, 30, 37.5. Mayroon tayong dyan, common. So, mayroon tayong 50, 75, mayroon tayong 100. So, 112.5, so on and so forth. Yung pinakamalaki dito is 1,500. Mayroon pang masyadong malaki na dito. Yung sa substation na po. Next, we have this. Uh, every transformer comes with an implant that typically identifies the rating. I do not know if you can uh, still read. Uh, this is an example, no? this is an example of the uh, nameplate of the transformer. So, mayroon tayong voltage dito, mayroon tayong connection dito. So, paano i-connect natin yung three-phase na, three-phase kasi ito eh, three-phase na transformer dito. Okay, it's one, it's two, it's three connection. So, saan nga ba dito? Okay so uh, meron tayo dito connection ito po yung diagram na delta to y Okay so meron po tayo mga modem ano yung model dito serial numbers nandito nga po Ah uh, hindi ko Okay ito po yung uh, serial numbers Okay ito po yung connection kung pa paano i-connect ito po yung uh, delta to y connection kung pa paano i-connect The rating of this transformer is uh, 550. If you can still uh, see it, and uh, type is uh, ano po ba ito? Hindi ko na po ito makita. So ito may type ito. Uh, The rest no? You have the frequency here. I think this is 60 hertz. Okay, so we have temperature rating here. Okay, so all these things. Uh, okay, it is uh, NEMA approved. Pa yan. Okay, international. Uh, uh, quality requirements na no? so kailangan natin dito KBA okay, primary secondary voltage okay mayroon tayong impedance Ay, ito yata impedance yata ito eh ito dito di ko nga po masisiguro pero kailangan natin mayroon tayong impedance required clearance if it has a ventilating openings and the rest of the this is just an example of the transformer plate okay makikita mo yan doon sa transformer kinakailangan yan Okay, so, step-down transformer has a secondary voltage that is less than its primary voltage, of course. Typically used in a building to reduce building system voltage to usable levels. Minsan nga, ang mga transformer na ginagamit natin dito, uh, ito po, ang ginagamit natin dito is yung uh, pull transformer. Yun ang Lehman's term nila, pull transformer. Okay, kasi nandoon sa poste So, step up transformer, one with the secondary voltage that is greater than its primary voltage. Pero yung uh, transformer natin, yung ginagamit natin sa si step down portion at saka sa step up portion, pares-parehas lang po yun. Okay. <laughs> Baligtarin nyo na lang. Pwede na yung, pwede na nyo lang gamitin yan eh. Okay. So, transformer heat hazards. So, heat uh, build up trans prematurely deteriorates the transformer. So, ibig sabihin, uh, Very dangerous din po yung uh, transformer natin We should have to consider the temperature of the transformer. Inside the transformer, mayroon tayong tinatawag na yung mga dry type transformer or mayroon tayong oil immersed transformer. Ito po yung oil immersed transformer. Iyon e, po ang ginagamit natin na coolant para hindi masyadong o maiinit yung transformer natin. Pero yung sa dry type, siguro gagamit lang po tayo ng uh, ventilation, air vent, no? So, it is caused by internal uh, losses from the loading, high ambient air temperature, and solar radiation exterior and exterior locations. Yung sa poste, umiinit kasi yan, kasi makita yan sa araw. Eh. Okay? So, we have uh, various heat reduction features. Small transformer using co air cooling. Yan po ang sabi ko po kanina. Na gamitan lang natin ng ventilation. Okay? Yung sa malalaki na transformer, mayroon tayong uh, liquid-cold, mayroon tayong oil-immersed, okay? So, ventilated dry type transformer has its uh, coils and core in a gaseous or dry compound. Mayroon yan, no? Liquid-immersed transformer has its core and coils immersed in an insulating liquid or oil. Special type ng oil yun, ha? Hindi yan Pag iinit. Pag mag-iinit yan, hindi naman masyadong uh, iinit yan talaga. So that is why ginagamit po itong oil na yan ng uh, being a coolant of the transformer. Okay, so this is just a single uh, representation ng uh, single phase simple representation ng single phase transformer. Meron tayong dalawang uh, winding. This is the primary winding. This is the secondary winding. So ginagamit natin itong uh, transformer core or iron core dito dadaan itong uh, magnetic field. Na, na produce natin dito sa primary. Pagdaan niya dito sa secondary, mayroon tayong ma-induce na secondary voltage dito. So, kung gaano karami dito ang uh, winding, ayon po, uh, we have an equivalent uh, uh transmission or tra uh, induced voltage dito. Pag maliit lang ito, di maliit din po yung trans uh, ma-induce na voltage sa secondary. So, step down okay pag uh, marami dito uh, so uh, step up yan okay so has a single primary winding a single secondary winding that is a simple or single phase transformer ito po yung mga common voltage niya single phase transformer commonly used in most residential and small commercial applications okay so sa high voltage or three phase mayroon tayong 7200 volts or 7.2 or other voltages step up so ito po yung uh, three phase transformer ito po uh uh ito po tatlo po ito eh uh, ibig sabihin uh, in a single transformer we have six windings lahat no uh, ito pong sa taas ito po yung mga uh, primary okay windings or uh, okay And dito po sa baba, ito po yung sa secondary winding. So either of these two. Pwede rin dito sa baba. Ito po yung uh, primary, uh, at sa, sa, taas yung uh, secondary. So ito po, ito po yung uh, primary winding. Ito po yung secondary or vice versa. No? So a three-phase transformer has three primary and three secondary windings. Yun po. It has two main uh, types, the delta and Y system. So mayroon tayong tinatawag na itong pag-connect ng mga ang uh, mga end dito uh, it will tell us the types of winding either it is a delta to delta we have those a uh, y to y we have the y to delta or y uh, delta to y or even we have that uh, open delta okay so depending on how to connect this three. okay so alimbawa mayroon po tayong tinatawag dito na delta connected transformer ito po yung delta connected transformer okay so alimbawa ito po yung secondary side or primary side ito nakakonek connect ito nang uh, isang face no face uh, x face y or face z or face a b and c dito po sa Pilipinas ang gin natin ginagamit is abc no so these are the uh, primary winding uh, for example or the secondary winding ito po yung connection nila okay if for example ito po yung uh, secondary winding so ito po kung paano nila i connect no So, gawin nilang delta. Ito po. So, windings sa connected in series sa so forming a triangle thus resembling the Greek letter delta. Kaya nga tinatawag itong delta. Only a single voltage level is available, the face-to-face -face voltage. Okay, obtaining other voltages can only be done using step up or step down transformer. Okay, ito naman po yung tinatawag natin na wide connected transformer. Okay, so pag sinasabi nating uh, secondary side po ito, mayroon tayong uh, tatlo din po yung uh, winding natin sa secondary side. Ito, mayroon tayong A, mayroon tayong B, mayroon tayong C. Ito pong delta ko uh, yung po yung Y connected uh, transformer. Mayroon tayong isa pang uh, connection. Ito po yung tinatawag natin na neutral. Okay, wala po itong kuryente pag uh, balance yung system natin. Pero pag hindi balance, ay mayroon tayong dadaan na kurinti dito. Kaya nga, pag makakita kayo ng ground wire or neutral wire, huwag nyo itong ta uh, hawakan kasi minsan mayroong kurinti dadaan yan. Uh, you will be electrocuted. So, has three independent transformer windings connected at a common point called neutral. Okay? Or star point. The angular displacement of each winding is 120 degrees. So, ibig sabihin, balance po ito. Pero hindi ko nga po alam, pag actual na yan, hindi yan magbabalance. Depende yun sa uh, connected load na naka-on at, at that certain time. Okay, resembling a uh, y ship sa uh, physical arrangement of the winding. Okay, so we have this delta to Y. Ibig sabihin, yung uh, primary natin is sa uh, delta, yung secondary natin is sa uh, Y. Ito po yung picture niya. From delta to Y. Okay, so pwede ito. Ito eh. An electric device that converts three-phase electric power without a neutral wire into three-phase with power with a neutral wire. Ito po sa secondary side. myron po tayong Y. myron tayong neutral conductor. Additional transformer combinations such as uh, Y to Y or uh, Delta to Delta and Y Delta. So just imagine. Uh, kung halimbawa Y to Delta, so ito pong primary sa Y, uh, ito pong secondary is Delta. So halimbawa pag Delta to Delta, so itong primary sa uh, Delta, at saka yung secondary sa uh, Delta. Kung sinabi natin Y to Y, so Y ito po sa primary, Y din po dito sa secondary. This is sa uh, tinatawag natin na uh, three-phase transformer. Historically, uh, historically standardized uh, uh, systems voltage. Uh, related to delta transformer use, were based on the multiples of 120. Yun nya po, yung ona. So, voltages of the 1.732 as a multiplier. Ano po ba yung 1.732? Yun po ang ano? Uh, square root of 3. Yun po square root of 3. 1.732 as a multiplier are Y connections. Okay? So, yan. New distribution transformers are very efficient with losses of less than 0.25% in large units. And most uh, largely facilities distribution transformers converts at least 95% of input power into usable output power. Okay? Yun nga po yung efficient, mas efficient nya, no? na, we have 95% uh, uh, efficacy or efficiency. Smaller close transformers have efficiency of 98% uh, or above. Maliit lang yung. Uh, Okay, so 98% or above maliit lang po yung uh, ano po yung uh, losses niya. Okay. So that's end our 2.2 uh, talking this uh, uh, electrical materials, no? So uh, I think uh, we finish discussing everything here this chapter 2. So if you learn many things or something about this, uh, please uh, uh what to call this one uh, uh, subscribe my youtube channel so that you will be able to you will be able to uh, notified no click that uh, notification bell and then uh, share then uh, that's it and then uh, so that uh, whenever there is a new uh, uh, video no video that uh, will be a, that will be uh, uploaded to my youtube channel you will be uh, what you call this one uh, you will be uh, notified. Okay, thank you very much uh, and uh, stay safe, stay healthy and God bless us all.